Hello guys! Welcome back to my channel, Baby Obim. For this video tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano mag-schedule sa YouTube ng video. So, kung meron kayong mga gusto na i-publish na video at ayaw nyo pa siya na i-upload agad-agad at gusto nyo na i-upload next Saturday or sa next month, ay pwede nyo siyang i-schedule. So, yan ang ituturo ko sa inyo kung paano natin gawin. So, kapag hindi mo alam kung paano mag-schedule, panoorin mo lang ang short video na to. Huwag mong i-skip para matutunan mo kung paano mag-schedule sa YouTube ng video. So, guys, bago tayo mag-proceed sa ating screen, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo yung bell para laging mag-notified sa iyo yung mga bagong video na i-upload ko. So, let's go guys! So, ayan, for example, mag-upload muna tayo ng video. So, pindutin natin yung camera icon. And then, pupunta tayo dito sa video. And then, kunin natin ito at i-upload natin. And then, pindutin natin yung upload. Ayan, dapat kapag nag-upload kayo, i-private nyo muna para wala munang makapanood. So, ayan, nagpa-process na siya. So, antayin natin na ma-upload. So, ayan, tapos na. So, pupunta tayo sa ating ginagamit na browser kung saan tayo nag-open ng ating account. So, ayan guys, nandito na tayo. Kung ano yung mga ginagamit ninyo na mga browser, kung saan kayo nag-open ng inyong account, kung Chrome or Opera Mini or Firefox, i-open nyo dyan. And then, pupunta tayo sa YouTube. And then, i-click natin yung ating profile. Then, YouTube Studio. And then, punta tayo sa video. Click natin yung video or video beta. So, ito yung in-upload natin kanina. Ayan, makita nyo yan, naka-private siya. So, ang gawin natin ngayon ay i-schedule natin. So, i-click lang natin itong private. Ayan. So, dito makikita nyo dito ang private, unlisted, at saka public. Makikita nyo rin dito itong set as a premiere. Kung gusto nyo na mag-setup ng premiere, ayan, i-click nyo lang yan. So, dahil mag-schedule tayo, ito ang pindutin natin. Schedule. So, pindutin natin yung schedule. Ayan. So, dito makikita nyo dito itong i-zoom natin. Ayan, makikita dito yung month at saka yung oras. So, depende sa inyo kung anong month ang gusto nyo na pang-publish yung video na i-upload nyo at saka kung anong time ang gusto nyo na mai-publish yung video. So, for example, ngayon, ngayon is July 4. So, i-set up natin siya ng July, for example, July
10. Ayan. Click natin yung 10. And then, mag-set up tayo ng time. So, for example, i-publish natin siya ng i-publish natin siya ng sa 1:45 p.m. 1:45 p.m. Ayan, 1:45 p.m. And then, pag na-set up na ninyo, kung okay na yan sa inyo, so, i-click natin itong schedule. So, i-click natin. So, i-check na natin kung naka-schedule na siya. So, ayan na guys. As in, makita nyo dyan, naka-schedule na. So, ganyan lamang po ang pag-schedule ng video kung ayaw nyo pa may publish agad-agad. So, I hope na nagustuhan nyo guys ang aking video. And I hope you enjoy watching my video. At kung nagustuhan ninyo, don't forget to leave a comment down below. And paki-subscribe na rin and click the bell para laging mag-notify sa inyo yung mga bagong video na i-upload ko. So, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye!